way of knockout, Raymart, the Assassin! Finish him! Finish him! Isa sa mga kilalang top prospect natin ay itong tubong Pulumulok Cotabato, ang alias Assassin na si Raymart Gaballo. Naging WBC Asian Super Bantamweight Champion taong 2016, WBA Interim World Bantamweight Champion taong 2018, WBC Interim World Bantamweight Champion taong 2020. At dahil sa impresibong performance at record na walang mansa, ay binigyan na din ito ng pagkakataong lumaban para sa WBC World Bantamweight title. Pero dito nalasap ni Raymart Gaballo ang kauna-unahan niyang talo via 4th round KO kontra kapwa Pinoy at future Hall of Fame na si Nonito Donaire taong 2021. There's Donaire coming back, and then Gaballo fight back. Sa sumunod na taon ay agad bumawi si Raymart Gaballo at nakuha niya ang bakanting WBC Asian Continental Bantamweight title at ang WBO Oriental Bantamweight title kontra Ricardo Sueño via second round TKO. Nadipinsaan na din niya ang WBO Oriental Bantamweight title kontra Michael Bravo via split decision. At ngayong linggo ay muling mapalaban na naman si Gaballo, pero di Pinoy ang kaniyang makakalaban kundi isang dayo na nagmula pa sa bansang Thailand. Di biro ang Thai boxer na ito dahil napakaraming regional belt na din ang nahakot nito, at ang nakakamangha pa ay 14 na Pinoy na ang kaniyang tinalo. Isang Pinoy pa lang ang nakatalo sa kanya, ito ay si JC Espinas taong 2016. May kasalukuyang record itong Thai boxer na si Pai Paru na 35 wins, 3 losses, 27 via knockout, habang 26 wins, 1 loss, 21 via knockout naman si Gaballo. Kung titignan mo ang parehong kartada ng dalawa, ay aasahan talaga na paniguradong may babagsak sa kanila sa ibabaw ng lona dahil parehong mataas ang knockout percentage, ibig sabihin parehong malakas ang kamao nila. Gagawin ang laban sa Pasay City ngayong linggo. Kung sakaling magtagumpay si Raymart Gaballo sa laban, ay malaki ang posibilidad na mabigyan ulit siya ng pagkakataong mapalaban para sa world title, ang WBO Bantamweight title, na sa kasalukuyan ay hawak-hawak ni Jason Moloney. Pero di din talaga biro itong Thai boxer, mataas na din ang experience at 14 na Pinoy pa ang tinalo. Pero panigurado naman na gagawin lahat ni Raymart Gaballo na manalo. Igaganti ang 14 na Pinoy na tinalo nitong dayo. Dalawang Thai boxer na din kasi ang nakalaban nitong si Raymart Gaballo sa kanyang buong karera at pareho niya itong tinumba. Muli nating balikan ang laban ni Raymart Gaballo kontra sa dalawang Thai boxer na pareho niyang tinudas. Una ay noong taong 2016. Dumayo ang Thai boxer na si Manot Kumpot para lumaban para sa bakanting WBC Asian Super Bantamweight title. Tila di man lang pinagpawisan si Gaballo sa laban dahil first round lang tapos na agad ang bakbakan. Pangalawang Thai boxer ay itong si Chaiwat Buat Kratok. Dumayo dito sa Pinas noong taong 2019 para sa 10 rounds non-title fight. Di basta-basta itong si Buat Kratok dahil isa itong Asian champion, pero di pa din umubra sa lakas ni Gaballo. Tinumba pa din at tinalo via TKO.